What's up mga ka-GSB? For today's vlog, pupunta tayo ng Salapingaw, Dagupan City. Makikipesta tayo daw mga ka-GSB. Ngayon traffic na oh. Buti na lang mabait si kuya. Thanks kuya. Dito pala tayo dumaan sa May Binmalay para dire-diretso lang ang biyahe natin mga ka-GSB. Ayun oh, si kuya oh. Ready na sa pesta. Kuya, pahingin naman yan. Ang Salapingaw pala mga ka-GSB ay isang island barangay sa Dagupan City. Ayan oh. Kaya marami tayong madadaan ng mga katubigan dito. Sheesh! That's crazy! Oops, ang dami na palang sumusunod sa atin. Bilisan na natin ng konti mga ka-GSB. Let's go! Maganda na rin ang daan dito mga ka-GSB. Ayan o. Kita nyo naman, smooth lang ang ating andar. Siyempre, another tulay. Yan, dahan-dahan lang. Kuya, gutom ka na yata. Ang dami talagang nakikipesta dito mga ka-GSB. Sino ba naman hindi gagana makipesta rito? Sa banderitas pa lang, panalo na. Ayun oh, pasayaw-sayaw pa si tropa. So ang dami talagang nakikipesta dito mga ka-GSB. May mga abangers, may mga mahiyain. Ayos lang yan ate. Buti pa si kuya, chitaks lang oh. Mukhang binanata mo yata yung salad dun kuya. Buti na lang nandito si kuya dahil sobrang traffic na dito. Good job kuya, saludo ako sa inyo. Kala ko good job na si kuya. Sige ate, mauna ka na. Medyo bilis-bilisan mo lang ng konti dahil Tom Goods na ako. Siyempre kung merong tricycle, meron din nakabangka. Pwede ka rin kasi dumaan sa ilog dito mga ka-GSB. Hoy ate, ba't nandiyan ka? Hindi mo ba natikman yung lumpia? Okay lang yan. Peace dudes. Buti pa sila mga ate. Mukhang nakalahati nila ang isang putahe. Ayun oh, sila kuya, sold na. Sa wakas, nakarating na rin tayo. Medyo nainip na nga si Manong eh. Sarap buhay. Akalain mo kanina pa pala sila nandito. Ayun oh. Siyempre tuwan-tuwa si Michi. Bago ang lahat, bless muna kay Ninong. Ayun oh. Mukhang masarap yata ang kinain ng mga to ah. Ganadong ganado. Ayun oh, sitting pretty pa si Mami. Siyempre hindi papahuli dyan si Kaonat. Kaonat, kaway naman dyan. Siyempre hindi sasayaw yan si Kaonat. Up. Akalain mo. Ayos. Magaling kang kupal ka. Akalain mo. May mga umaatake na pala dito. So, bago tayo maubusan, kain muna tayo mga ka-GSB. Siyempre si Doc, hindi pa nag-aalmusal yan, kaya attack mode agad. Sige Doc, tirahin mo. Ayun no. Ang dami mga hinanda, si manager. Siyempre maraming fresh seafoods. May inihaw na bangus, adobo, binagoongan, napakarami mga ka-GSB. Oh yes, Daddy. Kaya naman si Doc hindi magkandamayaw sa pagkain. And wait, there's more. Siyempre hindi mawawala ang kampis. Napakasarap niyan. Lahat na yan linuto ni manager kasama si CEO. Kalain mo. Tapos na ang lahat. Kuya, tama na yan. May bukas pa. Siyempre sa pestahan, hindi mawawala ang video okay. Siyempre meron tayong pambato dyan. Sige Kaonat, banat! Mukhang hindi pa yata natutunawan si Kaonat. Di bale, babawi tayo. Go Doc! Oh, ano to? Is that you, Sharon? Uwian na yata mga ka-GSB. Idol ko talaga to si Kaonat. Kalain mo, hindi pa tapos ang okasyon. Naglinis na. Ayan oh, isang timba yung basurang itatapon nyo. Oh, Kaonat, huwag ka muna umuwi. Kanta muna. Ito naman si Kaonat, hindi na mabiro. Hindi tuloy makakain si CEO. Ayun oh, punta na lang tayo dito sa may party. Oh mother, saan ka pupunta? Sinundo lang pala si kuya. Kuya, mukhang bukas pa yata ang barangay hall. Sumili pa yata si kapitan. Ang dami palang tao dito sa sayawan mga ka-GSB. Ayan no. So napakaganda pumunta rito mga ka-GSB at makipiesta. Bukod sa masasarap na pagkain, napakababait pa ng mga tao. Ayun no, si Kap pa yata yung kumakaway. Hi Kap. So hanggang sa muling pagchachacha, paglalakbay mga ka-GSB. Basta lagi natin tatandaan, hanggat may pagkain, may gutom sa biyahe. Pepe.